Hello! Ngayon, may gagawin kaming challenge. Ang unang tatawa, siya yung taya. So, may kakanta muna sa amin. Tapos yung dalawa, maglalagay ng tubig dito sa bibig. Ang unang makatatawa at makapag-blow ng tubig, yun na naman ang unang kakanta. Yun na naman siya na naman ang susunod na kakanta. Tapos yung dalawa naman ang maglalagay ng tubig sa bibig. Paluma-luma lagi. Kamao. Ayan, ano lang to, katuwaan lang tong gagawin namin. Okay, game na? Sayin mo na. I don't... O, sige, bahala ka na dyan. Alam ka, ang kakantahin ni si Mama muna-una ang kakanta. Ang kakantahin niya ay, Today I don't feel like doing anything. Oh, ganon. Sige, game. Sige, game. Ano? Para mo katawa. Ana? Oh, sige, game na. Video na na. Ugo mo. Today I like... Siya na. Today I don't like doing anything. Di ba? Si Mama katawan na tayo. Si Mama. Today I don't like... Today I don't feel like it. Isa pa. Nakakatawa si Mama. Sige, isa pa. Hanggang tatlo. Sige, hanggang tatlo. Sige. I don't feel. I don't feel like doing it. I don't feel like doing it. Umuna ko. I don't feel like doing anything. Sila na po. Hindi na. Kamu na. Kamu. Nabasa ko yung huli ko. I don't feel like doing. I don't feel like doing anything. Today. Doing anything. Today I don't feel like doing anything. Sige, sabay. Si Mama. Isa lang si Mama. Today I don't feel like doing anything. Wala, tagam lagi sila. Oy! Oh. Today I don't feel like doing anything. Ako na katawa si JP nagtuo na. Kamu na. Tapos na ko.